Ayun na nga no, mga kababayan, kumusta po kayo lahat dyan? Uh, sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan sa ang dako po ng daigdig nyo pinapanood tong ating video sa PH Update. Ayun na nga no, uh, nagsalita po itong si Senator Bato de la Rosa at meron siyang uh, pakiusap sa Department of Education Family na sana kahit nawala wala ng uh, confidential fund itong si VP Sara, itong uh, Department of Education, tuloy-tuloy pa rin po ang uh, pagbabantay, uh, pagbibigay ng proteksyon sa ating mga kabataan. Kasi ilinatag po dito nitong si ano nitong si Senator Bato Dela Rosa na talagang yung confidential fund na ibinigay dito kay Vice President Sara Duterte eh ginamit po para may tigil na yung uh, pagre-recruit, pagre-radicalize sa ating mga kabataan na nag-aaral ng senior at junior high school. Mga kababayan, ang di po natin matanggap dito, no, nang dahil lamang sa politika, itong si Tambalus Los and Company, itong mga makabayan black, talagang ginamit po nila yung confidential fund na ito para wasakin itong si VP Sara no talagang saan man sila makakita ng pagkakataon na wasakin si BP Sara, talagang ginagawa po nila. Alam po kasi nila, siya yung makakalaban nila sa 2028. Kaso, sino, bang, sino nga ba yung tunay na, na naapektuhan sa ginawa ng mga tambalus-lus na to sa House of Representative? Yung pagdurog at, eh, at eh, kagaya nitong si Idol, sino ang pinaka naapektuhan sa pagtanggal ng confidential fund itong si Vice President Sara Duterte. Alam niyo po mga kababayan, sino pinaka-naapektuhan? Yung mga pinaka kung meron po kayong anak, pamangkin, apo, ha, na nag-aaral ng elementarya, uh, senior high school, junior high school, sila po yung pinaka naapektuhan sa pamumulitikang ginawa ni Tambalus Los at nitong makabayang Black House of Representatives. No, uh, pilit po nilang ginawan ng issue yung confidential fund ni Vice President Sara Duterte. Alam po ng mga congressman na to at alam po nitong mga senador na to kung saan dinala ni VP Sara yung confidential fund na yon. Dinala yon para matigil na itong mga nagre-recruit sa ating mga kabataan para umakyat sa bundok. Ha? Lumaban sa pamahalaan. No? Kasi sa totoo lang uh, yung galamay po siguro itong uh, mga makakaliwang grupo na to ay eh, umiyak sa kanilang mga legal fronts kay Franz Castro. Sabi siguro kay Franz Castro hindi na namin ma-penetrate ang mga eskwelahan dahil natitiktikan kami kagad ng Department of Education. Kaya yun po siguro yung naging mitya kung bakit INSS ng INSS yung issue na yun ng confidential fund. Ngayon, para dun sa uh, tuwang-tuwa sa pagkatanggal ng confidential fund ni VP Sara, hindi nyo po alam ang mga uh, sinasabi nyo. No, hindi nyo alam yung mga sinasabi nyo. Kahit matatanda pa kayo, eh tayo po. Walang pamumulitika at walang pagiging bias sa mga Duterte. Yung confidential fund na yun, eh, para sa ating mga kabataan. Ngayon, tuwang-tuwa kayo dahil uh, nawala yun kay Vice President Sara Duterte. Pagka yung mga anak nyo na-recruit ng mga makakaliwang grupo na to, lumaban sa inyo, nag naging radical mag-isip. Ha? Ah? umakyat sa bundok, linabanan ng pamahalaan, wala kayong ibang sisihin, kundi mga sarili nyo. Kasi di ba ayaw nyo ng confidential fund? Ayaw nyo na talagang mabantayan itong Department of Education ang inyong mga anak na nag-aaral. Kaya tayo, malungkot tayo mga kababayan eh. Ito po ang ating pag-uusapan ngayon sa comment section. Kung sakali po bang magkaroon ng pagkakataon na mabigyan ng confidential fund itong si Vice President Sara Duterte. Sang ayon po ba kayo dyan? I-comment nyo po dito sa comment section at ng ating mapag-usapan yan. Ito na po ang uh, uh, pagtatanong o manifestation itong si Senator Bato de la Rosa dyan sa uh, nangyaring budget deliberation sa, ano, sa Senado ng uh, uh, Department of Education. Ito na po ang buong video mga kababayan. Kakalungkot no? Kakalungkot. Bang klase. Ayun! Naku po. Nagsalita na itong si Senator Bato. Senator uh, Rapid Tulpo, makinig ka. Itong si Idol makinig. Idel. Damaw and Bohol, no other than Senator Bato de la Rosa is recognized. Mm. Thank you, Mr. President, Majority <clears throat> Leader. Madam Chairman, good sponsor. Good afternoon po. First, uh, short manifestation of uh, support, manifestation of uh, gratitude, and uh, manifestation of... Uh, April number one, uh, I would like to manifest my support for the approval of uh, the budget of DepEd. And number Yo. two, ako po yung nagpapasalamat from the bottom of my heart to our uh, DepEd Secretary for uh, forgetting about the confidential funds, and uh, it uh, it is paid the Senate from uh, debates regarding this issue. Maraming salamat po. At uh, number three, I would like to appeal to deep ed. Thank you, brother. Uh, sana to remind always their uh, teachers about the legal doctrine of uh, locus parenti uh, which emphasizes the legal uh, responsibilities of the teacher uh, who are entrusted by the parents Ah uh, doon sa kanila mga anak. Uh, and uh, in line with this uh remind ko rin sila itong Article 218 of the Family Code. The schools, its administrators and teachers or the individual entity or institution engaged in child care shall have special parental authority and responsibility over the minor child while under their supervision instruction, or custody. Authority and responsibility shall apply to all authorized activities, whether inside or outside the premises of the school, entity, or institution. Kaya ko ito binanggit, Mr. President, dahil nga, sana, appeal ko sa kanila, is that uh, Madam Sponsor, even without the the confidential uh, funds, sana siguruhin natin na wala na mga bata na ma ng CPPNP do sa kabundukan at makipaglaban sa ating gobyerno. Ayun. Alam, alam po ng mga uh, senador at mga congressman kung saan dinadala ni VP uh, Sara ang pondo. Kaya yung reaksyon ng makabayan black dito sa confidential fund ni VP Sara, eh, talaga masyado silang obvious na natatamaan sila sa mga ginagawang hakbang ng DepEd para masawatana yung mga pag recruit sa ating mga kabataan. Sana mag-isip-isip yung mga ano no, yung ibang mga kababayan natin no. Uh, kasi ginagamit talaga yung issue ng confidential fund na yan para banatan itong si Sara. Pero sa totoo lang po mga kababayan, eh yung pondo na yan eh protection yan sa ating mga kababai, mga kabataan, ah, mga elementarya, kailangan po sa kung tayo'y tatanungin kailangan bigyan ng confidential fund itong CVP Sara. Nakita nyo naman po ang Davao. Ah, hindi naman magiging ganun yung Davao kung walang confidential fund na ginamit. Hindi binigyan ng pagkakakitaan yung mga yung mga uh, individual na lumalaban sa gobyerno, yung mga makakaliwang grupo. Ah, binigyan sila ng kabuhayan. Hindi mo na sila mabibigyan ng kabuhayan kung wala kang pondo hindi mo naman malalaman kung sino yung mga nagre-recruit sa ating mga kabataan kung wala kang pondo. Hindi naman na parang kabutihan na, o, na uh, lalabas na ito kung si ganito, recruiter siya ng mga ganinyang, gano'n. wala eh, walang gano'n. Kailangan talaga uh, gusto talaga ni VP Sara, map pinpoint talaga at maitiigil na yung uh, pagre-recruit no, nitong mga makakaliwang grupo na to sa ating mga kabataan. Yun po yun eh. Sana eh, hindi na po dumami, no? Sana matigil kahit na walang confidential fund itong si VP Sara, eh talagang masawatana yung uh, pagre-recruit na yan sa ating mga kabataan. Na, kawawa po sila. Inuudyukan sila. Pinapakain sila ng maling ideolohiya. No? Wala. Ganun po talaga. Eh, politika po eh. Pinulitika po nila yung confidential fund. Kaya yun, natanggal. Pinulitika po. At, uh mamatay. Mm. Kung sakali po ba, kung kayo po ba tatanungin, no? sa tingin niyo po ba kailangan mabigyan ng confidential file itong si BP At least dito sa PH update, magkaalaman na tayo, ika nga. Uh, yun lang, appeal ko, Mr. President, uh, good sponsor. Dahil nga, noong 18th Congress, the last Congress, no? Uh, we were together uh, with the good sponsor noong uh, nagkaroon tayo ng hearing about those missing minors, lumalabas talaga sa investigation natin na ang mga bata na nawawala at napunta sa CPPNPA ay nanggagaling dyan sa uh, senior high school, grade 11. Yung namang iba sinasabi na wala naman nagre-recruit sa no, hindi po totoo yun. Nanggagaling po yung mga bagong recruit nito CPPNPA sa mga senior high school. Junior high school pa lang, junior high pa lang, tinitingnan na po ng mga ano na to, kung sino yung mabubuyo nila. No? Kung sino yung matitiktikan nila na pwedeng sumalis sa kanilang organisasyon. At kinukuha pa po ng mga yan, eh, yung mga matatalino. Hmm. Ito, open tong sekreto na to, eh, open tong informasyon na to, eh, search nyo po. Ito pong si, ano, si Franz Castro, nakasuhan po yan ng kidnapping. Oh, Si Bibi Sara, meron bang kasong ganun? Wala. Nakasuhan po siya ng kidnapping. Sino ba yung may kaso ng kidnapping? Si ano, Franz Castro. Hmm. Bakit siya kinasuhan ng kidnapping? Connect the dots, mga kababayan. Connect Seven the dots. 12, which is under the care of DepEd. Uh, Deep So, Correct. Mr. President, the good sponsor, uh, sana uh, isipin palagi ng mga teachers kung Uh, bilang uh, second parents ng ating mga anak, these children are entrusted to them. alam natin during the hearing, palaging uh, ini-emphasize ng mga school authorities na uh, we cannot do otherwise because of uh, because of uh, uh, academic freedom they are free to choose kung gusto nila magrebuild rebuild or what but sana very clear dito sa ating uh, family code, na dapat may responsibilidad ng mga teacher pagdating sa pag-alaga ng ating mga kabataan, kung ang parents ay ayaw na ayaw na magiging rebelde ang kanila mga anak, you, being the second parents, ay dapat gano'n din ang paningin natin correct, sa mga correct. bata na dapat hindi ito ma-recruit ng CPPNP, hindi ma-radicalize, hindi ma-recruit, hindi aakyat sa bundok, mag-armas, lumaban sa ating gobyerno at mamatay. Now... Yun po ang naging dahilan kung bakit itong mga ano to, makabayan black. Eh talagang baka wala na silang ma-recruit. Itong uh, si Franz Castro, marami nang umiiyak na mga kasama sa kanya na yung hindi na sila makapasok sa mga senior high, sa mga junior high. Hindi na, hindi na nila mapasok ang mga eskwelahan dahil talagang itong si Vice President Sara Duterte bilang uh, DepEd Secretary talagang pinag-igting ang pagbabantay sa mga bata. No? Kaya ang nakikita nilang paraan uh, para mapenetrate ulit yung mga eskwelahan, yung confidential fund ni VP Sara. At sirain yung diskarte ng ating DepEd uh, Secretary. Mantakin nyo yun, mga walang, wala, wala po silang ano, mga, mga walang awa. Walang awa. Wala silang pakialam basta politika lang nasa utak nila. Wala silang pakialam basta masira lang nilang si VP Sara. No? Kahit na yung pinaglalaban nitong si Vice President Sara Duterte eh para sa mga susunod na henerasyon, eh wala po silang pakialam. Ang gusto lang nila pera ma masira si VP Sara dahil sa susunod na eleksyon. Napakatinding kalaban niya. Walang kasaysayan yung kanilang buhay. So yun lang po, uh, good sponsor ng aking apila sa ating uh, Department of uh, Education. Sana po nakikinig yung ating mga teachers ngayon. at uh, sana hindi na magre-rabis because we are on the on the last stretch of our uh, campaign against this insurgency. Pero ngayon medyo nabuhayan sila. Nabuhayan. Nabuhayan yung uh, mga komunista dahil nga para lumalabas na talagang uh, panalo sila. Nahinto nila yung uh, deep end from uh, having their uh, Uh, confidential funds which supposed to be used doon sa paghinto sa paglaganap ng recruitment doon sa mga kabataan sa senior high school. Kung umabot po kayo sa bahagi ng video natin na to, at kung meron po kayong anak, pamangkin, apo na nag-aaral ng elementarya o high school, bahagi po itong video na to, no? Paki-share po ang video na to, paki-like para mas maraming makapanood. Nakakalungkot po no. Nanalo po itong mga makakaliwang grupo na to, itong mga komunista na to dahil natanggal yung confidential fund ni BP Sara. Alam na alam nitong mga congressman at senador kung saan dadali ni BP Sara itong pondo na to. Kaso public perception ni kanga, yung talagang nananaig diyan kahit alam nila kung saan dadalhin ni VP dahil maraming na loko itong mga makakaliwa, maraming napat, napasama itong uh, makabayan black sa ating mga Maraming na uto. Ga sa totoo lang mga kababayan, gullible po talaga yung mga Pilipino. Sa totoo lang. Pagka meron silang hype na hype na issue sa uh, ano, uh, social media, hindi na po sila nag, ano, nagsasaliksik. Basta uh, bira lang sila ng bira. Ha? Uh, Itong mga congressman at senador, alam na alam nila kung saan dadalhin ni VP Sara. At alam nila kung saan dinala ni VP Sara. No? Yung pondong ibinigay sa kanya as confidential fund. Alam po nila yan. Alam po nila yan. Kaso talagang itong mga makakaliwang grupo na to mga perwisyo po talaga to sa Pilipinas, sa totoo lang. Mga bayan black, po. Number one na perwisyo yan. Pero nanalo po sila sa laban na to Ang nangyari dito, Filipino, zero, Uh, makakaliwang grupo, makabayan Black One, 1-0 po ang nangyari. Kasi natanggal yung confidential fund, nasira si BP Sara, yung pondo na dapat sa mga kabataan natin mapunta na pamprotekta sa kanila, eh nawala. Hindi lang naman sa mga makakaliwang grupo, nandyan din yung mga uh, umaabuso sa ating mga estudyante, sa mga bata. Bina, yun din ang pagbabantay na gagawin nila dun sa pondo na yun. Kakalungkot. Uh, and, and again, uh, another topic, ma Madam Chair, uh good sponsor is about the salugpungan schools. Ayaw. Alam natin na itong mga salugpungan schools ay uh, they are being run by uh, the CPP-NPA CPP. and uh uh during the last congress mainit ang uh, bakbakan dito about this and I was assured by the then secretary Madam uh, Liling Briones, secretary Liling Briones. Briones na wala na daw existing na salugpungan schools ngayon sa buong Pilipinas. Alam mo po ano yung tinuturo nila sa Salagpungan School? Ha? Yung mga nasa ano yung bahagi ng Pilipinas. Ang tinuturo po nila doon sa mga Salagpungan School na yon. tinuturo nila kung paano magalit sa gobyerno. I Rinaradicalize po nila yung mga kabataan doon sa Salagpungan School na yon. Kaya dapat talaga tanggalin yun. Isa rin, yung gina isa rin yun ha? sa tinatrabaho ni VP Sara. <laughs> Kakalungkot. Sayang lang po. Pero, tingnan natin sa mga susunod na paraon. Ngayon, wala siyang confidential fund dahil uh, itong si Franz Castro, itong uh, si tambalusto si ginamit yung issue na yun. Pinas, and I hope, and I hope, kasi itong mga salugpungan schools na pinapatakbo ng CPP, NP, NDF ay ito yung nag-sprout dahil sa kawawalan, kawalan ng uh, deep ed sa kanilang area. Correct. So sana mm. lahat, Totoo ng, yan. Totoo uh, yan. lahat ng lahat uh, ng barangays mabigyan natin ng proper uh, educational institution uh, particularly sa basic education. Hmm. Dahil maglaga susulpot susulpot na naman dito mga salugpungan scores at kawawa ating Correct. mga bata at a very young age ay napupunta na sa armado ng uh, CPPNP kasi Correct. nga as you record, according to DepEd, 55 lumad schools operated by the Salugpungan Taitang Igkagunon Community Learning Center Incorporated sa 2019. I hope hindi na ito maibalik. And 12.3% per of the rebels who surrendered to in 2016 to 2020 were minors aged 12 to 17 years old. Ito mga edad na ito ay obviously uh, nasa basic education ito na, na edad. So I hope, uh, Madam uh, Chair, uh, good sponsor, um, through dip, the deputy officials, i-remind palagi natin yung ating mga... Uh, na nakakatawang isipin po itong ating house representative, no? itong ating speaker. Mas pinapabura niya pa itong makabayang black na to. No, gagamitin po talaga nila lahat no masira lang tong si BP Sara para maka-advance sila sa kanilang mga political ambition nakakalungkot pong isipin pati yung uh, DepEd na isa po sa pinaka sabihin ko po sa inyo mga kababayan kung naiintindihan niyo lamang DepEd ang isa o oh, pinaka mahalagang ahensya no dati nalungkot tayo dahil dinala diyan si ano si BP Sarah. pero ngayon naiintindihan natin baka si BP Sara pa nga nag-request yan eh. Dep ed ang pinaka-importante ahensya sa ating pamahalaan. Kasi diyan ay natuturo yung values, pagmamahal sa bayan, no? Uh, uh, talino o galing sa pag-iisip ng mga susunod na generation. Diyan po linilinang, diyan po hinuhubog. Kaya napakahalaga niyan. Tapos yung pinakamahalagang ahensya para sa atin, yun pa ang binanatan nitong ating uh, house speaker at yung kanyang mga alipores dyan sa House of Representatives. Grabe po, grabe po. Sagad-sagad na talaga sa pamumulitika. Na 2023 pa lang magto 2024 pa lang. Talagang warakan na eh. Bakbakan na po talaga kagad. tapos yung mga uh, uh blogger eh binabantaan pa po nila. Ano ba yan? Nung panahon ni Tatay Digong, napakaraming critical sa administrasyon. Pero walang na natanggap na pagbabanta. Pero itong administrasyon na to, kaka kakaumpisa pa lang ng bakbakan, ganyan na kagad. Binabraso nyo na yung mga vlogger. Kalokohan Teachers, nyo, no? about the doctrine of locus parente. Maraming salamat. Uh, Mr. President, Madam Chair, uh, thank you po. Salamat. Yes, I uh, just like to add that we support Solid the efforts of Santa Bato and all our the government agencies to reduce the insurgency uh, uh, in our country. But uh, I would like to ask Senator Bato de la Rosa, did you accept the Vice President's invitation for you to climb Mount Apo? No. Po. well, Mr. President, It <laughs> was a challenge. Well, Mr. President, Mount Apo challenge. Because of my eagerness to... Hindi na, hindi na ma-relevant yung tanong nitong si Zubiri. To, to accept her challenge, na-overtrain ako, Mr. President. Nagkaroon ako ng injury dahil every morning nag-treadmill uh, ako for uh, more than one hour. Kaya yun ngayon ito ngayon, back to zero na naman ang preparation ko. But uh, kahit na halos kalahati lang yung edad ng ating uh, Deputy Secretary sa akin, lalabanan ko siya sa akyatan kahit sa ang bundok dito sa Pilipinas. Pasabigyan bigyan mo lang ako ng uh, bawal tamang helicopter si Senator Bato ba. Lakad talaga. Lakad talaga ito Mr. President. Lakad talaga. CK. Thank you. Right, thank, thank you. you, Mr. you. President. Thank you, Senator Bato. Thank you. Thank you Mr. President. Mr. President, uh next to uh make a very short manifestation is the distinguished gentleman from the province of uh, Cavite Senator Francis Dolentino. I move that he be recognized. This distinguished right. colleague Senator Francis Dolentino is recognized. Thank you Mr. President. I I totally was, associate, associate myself with the uh, manifestation of our dear colleague Senator Dela Rosa especially as to the locus parenti doctrine and I fully know that the that family is doing the best efforts to to address the concerns especially uh, in areas far from the urban centers and mr president uh, the good sponsor knows fully well that i'm multitasking i'm also preparing my lesson plans for today i have a class uh, within 2 hours i'm also a teacher so again that locus parenti doctrine do not do not fully explain in the gaa or even in existing laws aside from those mentioned by the good Uh, gentleman from Davao, is still the correct concept. The DepEd, the teachers, should be the parents of the students. Hayon In... na nga, no, mga kababayan, dito na po natatapusin ang ating reaction video. As always, mag-ingat po kayo lahat. Mahal natin ng Pilipinas. Mapag, mapan, manaliksik po kayo. No? Uh, alamin po natin kung ano yung katotohanan. Uh, Merong mga hindi sumasang-ayon sa atin dito. Eh, ano po yun? Uh, kung uh, yun ang pananaw nyo sa buhay. Wala namang pong pilitan. No, tayo po kasi matagal na po natin pina-follow ang... Uh, oh, tayong lahat naman po may biases. Aminado po tayo dun. No? M minsan sa mga iba ibang issue, eh, bias po tayo. Pero pagdating dito sa DepEd issue, dyan sa confidential pan, wala po tayong kabias-bias dyan, sa totoo lang. Sa ibang issue, may marahil meron tayong bias dyan. Dahil talagang kilala tayong taga-suporta ng mga Duterte. Pero pagdating dito sa issue ng confidential fund at the, para dito sa Department of Education, wala po tayong kabayas-bayas yan. At uh, ngayon pa lang, at, uh, masasabi po natin kung sakaling mabigyan man yan ng confidential fund, ang tatamaan talaga itong mga makakaliwang grupo. Pag-ingat po kayo lahat mga kababayan, mahalin natin ang Pilipinas.